sa Dios Ama pagkat ipinahayag niya hari siya ng mga aba Sumayin ang Panginoon. At sumayin Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilinging ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay. Ngunit pinagwikaan sila ng mga alagad. Nagalit si Yesus nang makita ito at sinabi sa kanila, Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata. Huwag ninyo silang sawayin, sapagkat sa mga katulad nila, naghahari ang Diyos. Ito ang tandaan ninyo ang sinumang hindi tumatanggap sa paghahari ng Diyos tulad ng isang maliit na bata ay hindi mapapabilang sa mga pinaghaharian niya. At kinalong ni Yesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at pinagpala sila. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang ating unang pagbasa ay galing sa huling bahagi ng sulat ni Apostol Santiago. Huling bahagi na naglalaman ng kanyang pangaral tungkol sa buhay ng isang kristyano. At ito ay ang pananalangin. Take note, no? Buhay ng isang kristyano, ang pananalangin. Sinabi ni Santiago, ang sinumang mang may tiisin ay manalangin. Sino man ang nagagalak, magpuri sa Diyos. Ang may sakit, ipatawag ang matatanda ng simbahan, ipanalangin sila at pahiran ng langis. May tiisin, nagagalak, may sakit. Ibig sabihin sa lahat ng aspeto ng buhay ng isang kristyano, ano man ang ating pinagdadaanan at nararanasan, ang pangaral ni Santiago ay magdasal. Ano man ang nararanasan at pinagdadaanan, magdasal. Ang panalangin ay isang regalo ng Diyos sa tao. Ulitin ko po, regalo ng Diyos sa tao. Kaya wag mong isipin yung pagsisimba mo, regalo mo sa Diyos. Yung pagdadasal mo, bigay mo sa Diyos. Hindi po. Ang Diyos ang may regalo niyan sa tao. Prayer is a gift of God to man. Hindi po kabaliktaran. Dahil kung tutuusin, hindi kailangan ng Diyos ang ating panalangin tayo ang nangangailangan sa Diyos kaya tayo nananalangin. Dahil ang panalangin ay paraan ng tao para makalapit sa Diyos. Kaya ito regalo ng Diyos. Dahil sa pamamagitan ng pananalangin, tayo ay nakakahiling tayo ay nakakalapit sa Diyos. Malinaw, no? Hindi mo yan regalo sa Diyos. Regalo yan sa iyo ng Diyos. Para makalapit ang tao sa Diyos. Kaya nga, sa ating Ebanghelyo, nagalit si Jesus sa kanyang mga alagad dahil nakita niya na pinagwikaan o pinagsalitaan nila ang mga taong naglalapit sa mga bata kay Jesus. Ang pangaral ni Jesus sa kanyang mga alagad, huwag ninyo silang sawayin. Hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata sapagkat sa katulad nila naghahari ang Diyos ang nais sabihin ni Jesus. Kahit ang mga hindi kabilang, kahit ang mga mabababa ang tingin ng lipunan kaya ng mga bata, ay pwedeng lumapit sa Kanya. Walang sino man ang pwedeng pumigil dahil si Jesus kahit kailan hindi namimili hindi namimili ng taong lalapit sa Kanya. Kahit sino pwedeng lumapit ang mga malulungkot, masasaya, nasasaktan, kahit na ang may kasalanan makalalapit sa pamamagitan ng pananalangin. Mga kapatid, ang panalangin ay regalo ng Diyos sa tao. Sa pamamagitan nito, nakakalapit kahit na sino. Anuman ang pinagdadaanan at anuman ang nararanasan, ang panalangin ay hindi dapat kalilimutan. Amen.